Hello guys. So ayan mga guys, at pula na ngayon sa nating saging dito sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan guys. So ang activity pala natin ngayon dito mga guys, aabay nating avocado tsaka niyog. At dahil umulan kahapon ng malakas, at ilang araw na pala na sunod mga 4 na araw na yata na sunod-sunod yung ulan dito sa Pangasinan. Kaya ngayon nag-aabono tayo ngayon dito sa maliit nating sagingan So tara mga guys, samahan nyo ako. Let's go! Guys, ito yung tanim nating avocado. Tanim natin nung no, taon, September. So mag-iisang taon ito ngayong September mga guys, no. Ito no. At inabunuhan na natin guys. So may abono yan. Ayan, avocado yan mga guys. Yan yung abono niya mga guys, nandiyan no. So marami ito. At hindi pa natin nabunuhan lahat. Ito. Ito na. Ayan. Namarang padon natin nung last year. So pa natin na buno ngayon ito. Dahil umulan kahapon ng yun ba dyan, buno natin yan abunuhan. Dahil mainit guys. So 11 AM na. Medyo na yung So guys. So lahat na guys grafted dito guys. Ayan. So merong hindi ko alam kung mamamatay mga guys dahil nasira ito nung summer. So isang puno man. So dito lang guys. Ayan. Merong dito na hindi na natin na abunuhan, bukas na. Yan, bukas na naman ulit yan. Yan. So ito yung mga nyug natin, sinabay na rin natin yung mga nyug natin mga guys, no. So itong nyug pala natin, dwarf ito. Yan, sinabay na rin natin na inabunuhan. Yan, may mga abono na yun mga guys. Yan. Ito yung avocado natin. So ayan yung nyug natin. At bukas yung activity na naman natin ulit, mag-abono tayo ng mga nyug na lang. Tsaka may mga mangilan-ngilan na lang na avocado na ating aabunuhan. So ayan, yan yung mga nyug na yan. Diyan wala pa, hindi pa natin na abunuhan, no. Bukas na yan. Dahil masakit na yung araw. Yung sikat ng araw masakit na. Ayan. Yung nyug natin mga guys, oh. So ito yung nabunuhan natin nung Sabado. Yung pangalawang ulan. Ayan. Sabado. Ngayon Martes ngayon mga guys, no. So araw po ng Martes ngayon. Nabunuhan natin ito nung Sabado. Ayan. Marami yan mga guys, hanggang doon yan sa taas. Hanggang doon yan. So ito. At nung nabunuhan natin mga guys nung Sabado, ngayon Martes pa lang ngayon. Gumanda na kaagad yung niya. Gumanda na kaagad yung mga dahon niya. Yan. Yan. So unang abono ito mga guys, no.
Yan. Itong mga tinanim natin noong September, to. Yan, marami yan mga guys, ayan. Doon. Yan. So, marami yan. So, ito, yung mga malalaki naman na, at nabunuhan na rin natin nung ngayon lang. Kanina lang. Ito. Ayan. May abono na yan, paikot. Paikot yung pag-aabono niyan mga guys, no. Ito yung ano na, lampas tao na. So malaking ano na, puno ng avocado to. Lampas tao na ito mga guys, no. Ganoon din doon sa kabila, yun, no. Ayan. Ayan. So marami yan. Green na rin yung ano, mga saging natin. So ito. Yung nyug naman ito. So lahat ito dwarf. At sa avocado naman grafted. Yan. Yan yung avocado natin. So lampas tao na rin yan. Yan. At nung nakaraang bunga ng nung nagbunga yung mga avocado mga guys, ito may mga bulaklak na ito na tagi-isa. Yan. So yung mga saging naman natin, yan. So nakikita natin green na. Yan, oh. Ito yung kapupuso lang. Yan. So marami yan na kakapuso lang. Doon sa taas marami yan mga guys. So diretso tayo doon. Doon sa taas marami pa doon. Yan, ito yung avocado, malaki na rin, lampas tao na rin. Yan. So, kaya yung bunga ng ano, saging natin. Ayan. So marami dito sa bandang itaas. At ayun, oh. Yan, oh. May hinog na dito. Yan, nahinugan na, oh. Yan, nahinugan na mga guys, oh. So marami yan dito. Ayun, oh. Yan, maraming bunga dito mga guys. Yan. Yan. Maraming bunga na ito. So doon lang sa bandang baba, yung kunti yung ano, medyo nagpupuso pa lang. Pero dito marami na mga bunga. Yan, oh. Yan. May puso pa dito. Yan. So marami ito mga guys, no. Hanggang doon sa may itaas. So ayan mga guys, at hanggang dito na lang yung videos na natin ulit, at maraming salamat na naman ulit sa panonood hanggang dulo. So patuloy lang sa pagsubaybay dito sa malit nating channel. So ayan mga guys.